So yan, okay na. Nagwawash siya. So ang problem nito, hindi siya nagwawash kasi sira yung gearbox niya. So yan, okay na. Pinalitan ko siya ng buong tab ng LG. So yung E3 door arrow niya, kaya niya ang nakabukas. So nakabukas siya. Yan, spin dry ko siya. Kaya tumapin yung tubig. So, didrain ko muna yung water niya. Okay na. Maisara na yung kanyang mga water. Ito sa spin dry ma'am, okay din ha. Isa drain na lang po ang ano yun. Hindi po kasi pantay. Dapat kasi nakapantay siya. Tsaka lapit yung labada. Dapat may labada yan. Okay na ma'am yung wash niya, then spin dry. Yung sa drain na lang. Drain na lang ayusin ko.